laging tatandaan, mahal kita, pag-ibig ko'y laging sa'yo. Ikaw ang lahat sa akin at pagkamamahalin. Ikaw at ako, sana'y laging magkasing. Oops, huwag nyo na lamang pong intindihin ang aming mga ligo-ligong boses ha. Kami lamang naman po yan. Kasama ko po ang Bicol Adventures. Mula Naga City kami po ay bumabiyahe patungo ng Laguna. Wala naman po kaming official na itinerary kung saan talaga kami pupunta. Pero ang pinakatarget talaga namin ay maakyat ang Mount Makiling. Malapit nang gumabi nang dumating kami ng bayan ng Liliw, Laguna. Medyo malayo pa sa UP Los Baños kung saan ang jump off ng Mount Makiling. Kaya dito na muna kami nag-overnight. Maaga kinabukasan ay kaagad na kaming bumiyahe patungo ng UP Los Baños upang mas maaga ring makapag-hike. Napakaganda ng UPLB. Dito pa lang, sulit na po kami sa mga tanawin. Mula nang gawing pag-aari ng gobyerno ang Mount Makiling, ang UPLB na po ang namahala sa pangangalaga ng bundok na ito. Bentahin ng gusto ang ginawang ito ng gobyerno sa bundok ng Makiling sapagkat maliban sa meron ng napag-aaralan ang mga estudyante ng UPLB, ay napapangalagaan pa ng gusto ang bundok. Pito kaming magkakasama pero 200 pesos lamang nakabuuan ang aming binayaran sa registration at 1,500 pesos din sa aming nag-iisang guide. Start na ng climb going to Mount Makiling Peak. Sana lahat ng lugar sa Pilipinas ganito, lahat ng kalsada ganito. Tapos ang mga bahay nandyan lang sa ilalim ng mga puno. Hello guys, cash out. Cash out agad guys. Ano tayo guys mag-vlog guys? Andito tayo guys sa Makiling guys. Station 1. Pauwi na ako guys. Naubos na yung Tagalog ko eh. Kaya ayaw ko na sinuotan eh. Follow nyo naman guys. Ang page nyo na Basero. Ngayon guys ang kaway guys oh. Wala ka na guys tagkanan. Lamesa. Lamesa pati kapag Salamat kay Teacher Obrick sa pag-promote ng aking page. Anyway mga kaibigan, bago po kami pumunta rito ay nag-register po kami online. Kaya naman pagdating namin dito ay kaagad na kaming inasikaso. Bawal na po pumasok ang anumang pribadong sasakyan sa lugar na ito. Kaya naman naglalakad na lamang po kami. Pwede naman daw maghabal-habal at 100 pesos lamang isang pasahero. Subalit dahil sa ganda ng paligid, napaka-presko, mas pinili naming maglakad na lamang. Aabutin din ng 5 o hanggang 6 na kilometro yung layo nitong cemented road na ito. Pagdating sa dulo, yun na po yung regular trail paakyat ng peak ng Mount Makiling. So ganito nga kaibigan kaganda at kakapal ng mga kagubatan dito po sa Mount Makiling. Ang Mount Makiling ay isang forest reserve. Ito po ay deklaradong ASEAN Heritage Park. Isa ring National Rainforest Park ang Mount Makiling. Kaya naman talagang protektodo ng gusto ang kagubatan ito. Sa kalagitnaan nga po pala ay merong nagtitinda po ng buko. Kaya pwede muna kayo mag-refresh pagdating dito habang nagpapahinga. Buko, papakita ni ate. Yan, saan ka nakakita ng pinto. Diba? Lahat naman siguro tayo ng bata pa ay narinig na ang kwento ni Mariang Makiling, hindi po ba? Si Mariang Makiling ay isa pong anito na pinadala umano ng Bathala upang tulungan ang mga tao na nakapaligid sa bundok ng Makiling. Subalit, siya po ay na-in love. Umibig sa isang lalaking mortal na di kalaunay sasaktan lamang pala siya. Sayang, hindi nakilala ni Makiling itong tropa kong to. Merong bagyo sa hilagang bahagi ng Pilipinas nung araw na itong umakyat kami ng Mount Makiling. Kaya naman makikita nyo nagsisimula na talagang lumakas yung ulan. Solo? Habang parating kami doon sa base camp o tinatawag nilang Aguila Base, ay paganda ng paganda yung mga dinadaanan namin. May mga malaking puno,
Ma'am, naging gayon sa kuya mo. Basta lang. At meron din kaming nadaan na nakakaibang nilalang. Nakikig si Idol. Dali mo na pag-ironin na. Baka maligis kaya. Isa po pala siyang agamid lizard. Nocturnal. Bata pa. At ganito po ang itsura niya pagka lumaki na siya. Tuloy po ang paglalakad namin sa kagubatan ng Mount Makiling at talaga namang manghang-mangha po kami sa ganda ng paligid. Kakaiba. Ito kasing ganitong klaseng lugar ay bihira mo na pong makita sa Bicol Region o halos wala na nga dahil sa talamak na iligal laging. Kasama na rin dyan yung mga pag-uuling at kainin. Narating na namin ang Aguila Base at dito pwedeng muling kumain, bumili ng gusto mong kainin bago umakyat ng summit. Dito na kami sa regular trail. Forest trail. End of the road na. At sa bahagi ito ng aming pag-akyat ay mas lumakas yung hangin at ulan. Kaya ramdam na namin na tipong hindi na kami matutuloy sa summit. Mabigat talaga yung sumpa nung nasa ulihan. Dito kami naman guys. Saging guys. Wala yan. Kapon lang yan guys. Hanggang matapos. Ganda. Station 13. Hanggang Station 24 daw po ang summit ng Mount Makiling. Kaya lang, nasa Station 13 pa lamang kami ay talagang napakalakas na po ng hangin at ulan. Maririnig nyo naman. Kaya napapaisip na po talaga kami na baka hindi na kami matuloy. Pero ini-enjoy po namin yung paligid. Napakaganda kasi. Ganda ng Makiling. Wow. Siya nga po pala merong dalawang trail ang Mount Makiling. Isa rito sa UPLB at meron namang isa sa Santo Tomas, Batangas. Doon ay mas mahirap daw at mas mahaba yung trail. Kung dito sa UPLB ay aabutin ng 4 hanggang 5 oras, doon naman daw ay 6 hanggang 7 oras. Sabi daw masakit daw sa katon ang kahoy na tumba. Ngata si Aaron. Siyempre dahil maulan, mas naglalabasan po itong mga kaibigan natin to. Simula na sila na lumusob. Pinasok ng limatik ang mata ng kasama naming si Mel. Buti na lamang at napakabilis ng rescue ng kanyang asawang si Cassius. Talaga namang nakakabilib. Ayan, baha na yung aming trail. Pero buti na lang, nandito na kami sa Peak 1 o Station 14. Station 14. Dito ay nakatagpo namin ang napakabihirang bulaklak na makita ng kagaya naming mga mountaineers. Sa totoo lang, ito yung kauna-unahang beses na nakakita po ako ng rafflesia. Maliit na species lamang ng rafflesia ang nakita namin. Pero alam niyo ba, na ang pinakamalaking nakuhang rafflesia ay matatagpuan sa Malaysia. Habang ang pangalawa naman sa pinakamalaki ay makikita naman sa Mount Apo sa Davao. Grabe na yung ulan. Lakas na. Mahangin pa. Nasa 682 meters above sea level pa lang kami. Dito ay nag-aantay na naman ng instruction yung aming guide kung kami ba ay tuluyan ng pabababain dahil nga po talaga sa sama ng panahon. Maraming insidente na po ng pagkaka-aksidente ng mga mountaineers ang nangyari dito sa Makiling. Kaya naman talagang mahigpit na po ang management pagdating sa hiking. Hindi pwede ang matigas ang ulo dito. At eto na nga ang malungkot na balita. Hindi na po kami pinapatuloy pa. Kapitan yung Station 18. Hanggang Station 18 lang dahil lumakas daw yung bagyo at lumakas din yung ulan, hangin. So siyempre, safety first. Safety first yun. Mag-aalas 12 pa lamang nito ng tanghali. Nasasayangan kami ng oras. Kaya dito ay nagplano kami kung saang lugar pa kami pwedeng mamasyal habang may oras pa.
Nasa 730 meters above sea level na kami noong pababain kami. Hindi na raw pwede kasi malakas na yung ulan, malakas yung hangin sa taas. So delikado, safety first, kaya baba na lang. Hindi ka manalimatik. Walang dahilan para malungkot dahil hindi nakaakyat ng summit. Kaya itong aming kasama na si Aaron talagang super enjoy sa trail. Pinahirapan pa talaga ako niyang humabol ha. O tama naman da. Oo, di pa hanggang station 13 na. Basic guys, hindi naman ako pinagpawisan. At hindi ka rin hiningal. Hindi rin ako hiningal. Ano talaga. 13. Pisyo. Ayun si Bal. Sabay. Ano na pikwan? Iyo ta pikwan na yung nababo na yun. Oh. Pik 2 to nang sa pinakataas. Itong pick Ano yun? Hindi daw pikwan. Itong summit. Andito ka sana. At dahil may oras pa nga, side trip na muna kami rito sa mud spring ng Mount Makiling. Dalawang mud spring ito, pero yung isa lamang ang napuntahan namin. Ang ganda ng bato nila, oh. Parang itlog ng dinosaur. So pala siya. Ang Mount Makiling ay isang inactive stratovolcano. Kaya naman meron siya mga geothermal features kagaya nitong mud spring. Nakabakod na ang mud spring nung aming inabutan. Marami raw kasi ang naniniwala na merong nakakagaling na taglay ang putik na nagmumula dito sa mud spring na ito. Pero dahil delikado, ipinagbawal po ng management ang pagpasok sa lugar. So do not enter, mapangani, bawal pumasok. Guys, oh kumukulo, oh. Dito na po kami inabutan ng tanghali kaya dito na rin kami kumain. Kaya nga lang, sobrang masabaw. Hello guys, ang daming sabaw dito. Dito na sabaw. Kawawa itong isa ko. Pagkatapos na kami ay makababa, makapagpis at makapagpahinga, kaagad naming tinungo ang bayan ng Mahayhay. Pinuntahan po namin itong isa sa pinakamakasaysayang lugar sa bayan ng Mahayhay. Ito po ang Tulay na Pigi. Ang Tulay na Pigi ay ginawa noong 1852. Ang tinaguriang pinakamatandang tulay sa buong Pilipinas. Ginawa ito sa panahon ng mga Kastila. Di umano isang paring praile na napakalupit ang nagpagawa nito. Sino mang Pilipino na nagtrabaho dito, natatamad-tamad, ay pinapalo daw di umano ng hanggang 10 beses sa kanyang pigi. Kaya naman, di kalaunan ay tinawag na itong Tulay na Pigi. Ano to? Meron ding isang mababaw na kuweba bago ka makarating ng Tulay na Pigi. Nung hapon na yun ay umuwi na po kami ng Bicol, pero bago yan ay tinikman muna namin ang napakasarap na longganisa ng Lukban, Quezon. Maraming salamat sa inyong ginawang panunood. Balik na po muli tayo dito sa mas napakagandang Bicol.